Oy, shoutout lang nga pala kay paring Hill. Ayan, maraming salamat sa iyong pakikinig at pagtutok. Mabuhay po kayong lahat dyan sa mga kabisyo po nating nakatutok sa atin. Thank you very much. Ayan, at syempre binabati natin sa napagandang hapon sa mga kabisyo po natin dyan na nakikinig. Medyo busy po ang inyong Uncle Diego kasi apakadami pong bisita sa amin dito. Sandamakmak. Hindi natin patatagalin to. Eto, pag-usapan na natin to. Dennis Padilla, hindi na daw maalala kung kailan niya huling nakita ng personal ang kanyang anak na si Julia Barreto simula ng inis na bito ng kanyang anak. Oh no! Di na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin to! Sige, logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Oh, mga kabisyo! Logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Alam niyo mga kabisyo, isa sa pinakamasakit na mangyari po sa isang magulang ay hindi mo makita, lalo na ayaw kang makita ng anak mo. Kung medyo bata-bata ka pa, okay pa siguro na makakaya mo pa. Pero the more na nagkakaedad po tayo, the more na lumalalim po yung pangungulila natin sa anak mo. Lalong-lalo na, di ba? Marami pong mga matatanda na halos namamalimos ng atensyon sa kanilang anak. Kaya hanggat nandyan po yung mga magulang natin, paglaanan po natin ng oras, lalo na po kung nagkakaedad na sila kasi bilang na ang mga oras nila dito sa mundong ibabaw. Well, minsan po nahahantong po sa matinding galit. Bakit nga ba ayaw makita ng anak ang kanyang ama? Dahil po marahil sa ginawa nito sa kanila. Bakit po may mga tao ang hirap naman magpatawad sa kabila po ng ginawa ng kanilang magulang? Well, mga kabisyo, the inability po to forgive a father maaari pong magmula from a variety of complex and individual reasons. Narito po ang ilan sa mga common factors. May mga nagko-contribute po sa sitwasyon. Unang-una po yung abuse or neglect. Diba? Children has experienced physical, emotional, or even sexual abuse mula po sa kanilang mga tatay. Kaya hindi nila mapatawad ang kanilang mga ama. Oh no! Diba? Mga kabisyo, isa pa po sa mga dahilan ay lack of apology or acknowledgement. A sincere apology and acknowledgement of wrongdoing can be a crucial for the forgiveness ng proseso. Kung ang tatay po ay fail to recognize at humingi ng sorry at mag-remorse, it will hinder the child's ability to forgive. Halimbawa, ikaw, uncle, for example, nahuli ka ng anak mo na pinakialaman mo ang kapitbahay niyong asawa ng seaman. Diba? Tapos hanggang ngayon hindi mo pa rin inaamin at hindi ka humihingi ng sorry sa anak mo. Ang dinadahilan mo pa, tinulungan mo lang yon, inayos mo lang yung tubo ng gripo, pero nakuha sa bulsa mo yung panty at meron pang dedication. Aragon! Maluoy ka. Oy, eto, batiin lang natin. Maraming salamat sa mga nakatutok sa atin. Shout out po. Ayan, may bisita kasi ako, pre. Si Ma'am Shai Laguador, pa-shout out mo para sa bahay ngayon. Nakikinig kami ngayon. Oy, maraming salamat sa bisita mo dyan, pre. Mabuhay kayong lahat. Magandang hapon sa inyo. Magandang gabi na pala. Ayan. So, shout out din, syempre, sa professor siya sa Pamantasang Lungsod ng Valenzuela. Kaya pala. O, pre, magandang gabi dyan sa inyo, Lalong-lalo na kay Ma'am Shai Laguador. Tang, baka may message ka. Ay, Shai, ano ba yung Facebook mo? Pwede ba tayong magkita? Hoy, tanghenyo! Ba't yan? Oras ba na mga kabisyo? We got 35 minutes after 6 o'clock. Broadcasting live across the City Bay. This is Metro's #1 90.7 Love